Idol, alas 6:24 na po ng umaga. Sumayin niyo po ang unang bahagi ng ating balitaan ngayong umaga ng Martes at narito pa po ang ilan sa mga nagbabagang balita na dapat niyong pakatutukan sa aking pagbabalikan. IFM News Prime Edition. IFM News Headlines. Para po sa ulo ng mga balita. Sumadsad na tugboat sa Zambales lumubog dahil sa lakas ng alona. 64 anyos na lalaki nalunod sa ilog sa San Carlos City. Para naman po sa good news o plantabang, 700 relief goods, bigas at potable water matagumpay na ipinamahagi sa Dagupan City. Detalye ng mga balitang yan ay susunod na makalipas lamang ng ilang paalala. Kasama niyo pa rin Idol Denise Brillante sa programang IFM News Prime Edition. IFM News. Katawan ay daan sa mas masayang buhay. Isang paalala mula sa inyong number 1 Music and News FM, 104.7 IFM Dagupan. Idol, nagpunan na naman, kasabay ng mga bagyo at habagat na maaaring magdulot ng baha, landslide at panganib sa kalusugan at kaligtasan. Huwag magpakampante. Siguraduhing handa ang inyong pamilya. Maghanda ng go bag na may lamang flashlight, pagkain, malinis na tubig, gamot, emergency kit at nakaplastik na mga mahalagang dokumento. I-charge ang cellphone at makinig lamang sa opisyal na abiso ng mga otoridad. Kapag may malakas na ulan at pagbaha, iwasang tumawid sa rumaragasang tubig. Mas mahalaga ang buhay kaysa anumang ari-arian. Panatilihing malinis ang kanal at paligid upang maiwasan ang pagbabara at pagbaha. Sa panahon ng sakuna, ang pagiging alerto at handa ay susi sa kaligtasan. Maging listo, maging handa. Ito ang paalala para sa ligtas at maingat na pamayanan. Hatid sa inyo ng number 1 Music and News FM mo sa Pangasinan, 104.7 IFM Dagupan.
Kasabay ng pag-uulan ang pagdami ng kaso ng dengue. Huwag hayaang pamugaran ng lamok ang inyong tahanan. Ugaliing gawin ang 4S kontra dengue, search and destroy. Hanapin at alisin ang mga naipong tubig, self-protection, magsuot ng damit na may mahabang manggas at gumamit ng mosquito repellent. Seek early consultation. Agad magpatingin kapag may lagnat na 2 o higit pang araw. At support fogging sa mga lugar na may outbreak. Tandaan, ang dengue ay nakakamatay pero kayang maiwasan kung tayo ay makikiisa, maglilinis at mag-iingat kontra dengue. Hatid sa inyo ng #1 Music and News FM mo sa Pangasinan, 104. IFM News. IFM News. IFM News. Regional. Narito ang inyong tagapagbalita, Idol Denise Brillante. Mga idol, ako po ay nagbabalik para sa programang IFM News Prime Edition para naman po para sa ating regional news. Lumubog ang isang tugboat na may pangalang MTUG SL Sual 1 umaga ng August 24, 2026 sa Botolan, Zambales. Ayon sa Philippine Coast Guard, 7:46 ng umaga nang sinubukan nila itong hilahin sa parte ng dagat kung saan sumadsad ang tugboat nang biglang unti-unti ay tumagilid ito pa kanan at kalaunay lumubog sa may lalim na 24 meters matapos hampasin ng malalakas na alon. Naglalaman umano ng 15,000 liters ng diesel ang nasabing tugboat. Kita sa bidyong ini-upload ng PCG ang 10 lulan ng tugboat na isa-isang nagsitalunan habang unti-unting nilalamon ng tubig ang kanilang sasakyan. Nailigtas naman ang mga ito at natulungan. Base sa inisyal na investigasyon ng PSG, narinig ang isang malakas na tunog ng pagbangga bago mangyari ang insidente. Sinabi ni PCG spokesperson Commodore Noemi Kayabyab, isa sa tinitignang posibilidad ang paglubog ng nasabing tugboat ang pagsadsad nito sa ilang metal debris sa ilalim ng tubig na maaring bahagi ng lumubog na vessel sa bahagi na iyon. Dagdag pa niya, hindi rin nakatulong ang masamang sitwasyon ang bunsod ng malalaki at malalakas na hampas na alon. Patuloy namang naglalagay ng absorbent pads at minomonitor ang lugar sa posibleng oil spill.